Yung bago ka mag-abroad, ang sabi mo, mag-iipon ka pagka andito ka na sa abroad. Tapos pagdating dito, ang dami mo ng gusto. Gusto mo na ng Indiano, gusto mo na ng Pakistani, gusto mo ng Arabo. Pati Pilipino, nagustuhan mo na rin. Punto talaga ito. Sabi nila, malay ko, dito ko daw makita sa Dubai ang forever ko. Kasi madami dito, pogi. Madami nga dito, pogi. Pero pogi naman ang gusto. Parang talaga ang ugali ng OFW na saludo talaga ako. Una, mabilis. Pangalawa, matyaga. Oh, saan ka pa? Mabilis. Maubos ang sahod. Matyaga. Mag-antay ng sunod na sahod. Yung kada buwan, yung pinapadalhan mo sa Pilipinas, may post lagi. Bagong cellphone, bagong damit, bagong sapatos. Diba? Ang saya nila, no? Tapos tayo dito, bagong resibo. Diyos ko, tinunto ito. Yung mga OFW, hindi kami takot umuwi nang walang ipon. Alam niyo ba saan kami mas takot? Mawalan ng internet connection. Tinunto. Dito sa abroad, na bilis talaga ang mga pangyayari. Yung hotdog at itlog mo ngayon. Bukas, sa tiyan na ng iba. Tinunto. Akala ko nung una, pag nag-abroad ka, marami kang pera. Oh my God! It's a prank! Nag-prank ako. Tinunto. Ito. Baby boy, you stay on my mind, fulfill my fantasy. Kala ko ano na. Tinunto. Ito. OFW ka rin ba ng katulad ko, nasawa na sa Indomie at itlog? Not until I discovered, wag na kumain. Matipid ka na, mamimiss mo pa kumain ng Indomie at itlog. Kaya magpagutom na. Tinunto. Ito. Hayaan, kainin ka ng iyong lungkot. Hayaan mong iba ang kumain sa'yo. Tinunto. Ito, kuhan. At may mga balak pumunta dito sa abroad, dapat malakas ang loob nyo. Malakas ang loob nyong tanongin ang mga manliligaw nyo kung may asawa o may pamilya na hanapan nyo ng sinumar. Diyos ko, mahirap na matulpo. Tinunto. Ito, kung dating galing abroad, wala man lang pasalubong. O, bakit? Bago ba ako nag-abroad, may inambag ka? May binigay ka? May pinadala ka? Ngayon hinihingi ka ng pasalubong? Tinunto. Ito. 1 day in UAE. Can I take your order? 1 week in UAE. Shahada, where's my order? 1 hour? 1 month in UAE. Marhaba, wininta habibi. 1 year in UAE. Tinunto. Ito. Hello guys. Binibenta ko pala tong fridge namin. Medyo bago pa naman siya. Nakita nyo? Mataas pa nga sa akin, oh. Wala naman siyang diferensya. Under warranty pa nga siya. Isa lang talagang issue ko dito. Tataka ako. Pag may nilalagay ako, kinakain niya yung laman. Kusa, nawawala. Ito. Assalamualaikum. Ya Pilipini. Hadi mabdu. Jib ikama. What? Ikama, jib. Ikama? Yalla, jib ikama. Ha? Sir! No kama! Mirid! No kama! Sir, please! Not all Filipino need kama. Please! No kama. Tinunta. Ito. Sabi nila mahirap daw dito sa Dubai kasi lahat mahal. Totoo yan. Kasi meron dito 2 mahal. Meron din 5 mahal. Meron din 7 mahal. 7 Emirates kompleto. Tinunto. Ito. Ya, Pilipini. Ate ni Kiss. Kiss. Kiss daw. Akala mo sa akin, easy to get? Kiss ka dyan. Ha? Yan to. Ito, FW yan. Mayaman yan.
Kaya uutang ka na lang. Tapos pag hindi ka pautangin, kami pang masama. Anong akala mo sa amin dito? ATM machine, hugot lang ng hugot ng pera? Tinunto ito. Bubuhay ko, nahihirapan na nga ako. Pati pagligo sa umaga, hirap pa. Tinunto ito. Halo, Pilipini. Pilipini taal. Jeb futa. Sa weekly high taula. Ha? Tinawag akong po. Bala ka dyan. Di ako pupunta sa'yo. Ulo to ah. Tinunto ito. Abroad lang yan, pero wala yan ipon. Akala mo lang wala! Pero wala talaga. Tinunto ako. Tagal na sa abroad, wala pa ring ipon. Paano ako makakapag-ipon? Hingi kayo ng hingi. Paano ako mag-ipon? Sale ng sale dito ah. Tinunto ito.